Welcome sa aking YouTube channel. Good morning dahil ninyo. So karon mga katrops, nagluto ko og taong og itlog. Gisagol sa mga katrops. Dito mga katrops. Yan mga katrops. Bango. So ito yung ulam namin ngayon mga katrops, ngayong umaga mga katrops. So happy weekend mga katrops, Saturday November 1 mga katrops. Sa? Kuan dagon mga katrops. Pinaligi kalit ma. Sige, 1, 2, 3 go. Lami, i-fix na. Dalagang Pilipina, yeah. 1, 2, 3, go. Dalagang Pilipina. Tala pa ko. Ay, yumot ko sa baho. Ay, gutom na sa baho. Ayaw ako. Ko sa baho. Gutom na to sa baho. Grabe kong misis hawag din yung muluto Mana mo guna? Okay na mo guna. Moto akong asawa nga gwapa mga katrops. Dia. Dibali na ni mo ma? Dibali na ni mo? Misik man. So doon na lang yung vlog ko mga katrops. So kakain muna ako mga katrops kasi gutom na. So kain tayo mga katrops. So yummy. Ito mga katrops So magpapaalam na ako sa inyo mga katrops. In 3, 2, 1. Hi, is to vlog. Tuyo. Mahal cake. What happened? Sorry, it's DJ.